again to yourself. Mahalin mo ulit sarili mo, kapatid. I-appreciate mo ulit sarili mo. Stop questioning yourself again and again na why did I fail? Yung strength mo, yung gusto ng tao sa'yo, kaya kanila mahal, you fall in love with that again. Diba? Dati naman, masayang-masaya kang nagsasayaw kasi talent mo yan. Ngayon, nawalan ka na ng gana. Again, okay? So para, ma-improve mo siya and ma-appreciate mo, sabihin mo, Lord, thank you. Diba? Minsan, hindi tayo nakapag-thank you kasi di mo na siya mahal eh. Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disunga. Alright, Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilibers natin. And doon sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Disunga. And sa lahat ng mga gusto magpo-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa personal FB, nandiyan lang sa paligid. And of course, if you want to have face-to-face, face-to-face consultation kay Doc, pwede na tayo. Pwede tayo magpunta sa San Fernando and Manila, PM ka lang. And if you need speaker for your seminar on stage, pwede na rin si Rockstar. Let's go. Let's go. Alright, so usapang tayo, fall in love again. Yan. Sa lahat ng mga na-in-love yan, maraming salamat sa inyo. PM ka mag-comment ka, sabihin mo, Doc, I'm fall in love again. Right. Di ba may kanta nga, lagi akong kinakanta sa TikTok. Please visit my TikTok channel, yung Just Fall in Love Again. Just one na. Anyway, ganito po gamitin natin yung love para sumaya tayo. Alright? Or kung masaya ka ngayon, para mas sumaya ka. Eto sasabihin ko sa atin lahat, suggestion ko. We need to fall in love again para mas sumaya ang buhay natin. Fall in love again with these 6 things na in love na tayo dati. Nawala lang. Di ba may mga minahal tayo na nawala na? Yeah. Di ba dati may mahal na mahal ka ngayon, hindi mo na mahal. Pero itong babanggitin ko sa yung 6 na to, nasa iyo sila ngayon, kasama mo, kapiling mo, pero you fell out of love with them. Alright? So ang gawin mo, fall in love again para mas sumaya ka. Okay? So unahin na natin. Unang-una, kapatid, that you need to fall in love again to yourself. Mahalin mo ulit sarili mo, kapatid. I-appreciate mo ulit sarili mo. Stop questioning yourself again and again na why did I fail? Pag sabi ko nga, alam mo, when you ask yourself, pag may nagtatanong, why did you fail? Sabihin mo, what's wrong with failing? Di ba? It's just normal to fail. So, huwag natin masyadong sisihin ang sarili natin. Appreciate yourself, kapatid. Appreciate mo your strength. Yung kaya mong gawin na hindi nila nagagawa. Alam niyo, minsan, sabi ko, pag nagkukwentuhan kami ng family ko, nagbibiruan kami, yung nakikita kasi nila yung comments sa TikTok, sa FB, talagang sabi nila, na-inlove talaga sa mga tao, no? Tapos bigla nila akong bibiruin, ano ba yung meron sa'yo? Kasi pagkasama na ako, normal lang, di ba? Ganun lang. So ako din, minsan naisip ko, nga, no? Bakit ba ako pinagkakaguluhan? Yeah, tara, hindi naman. So, minsan you have to appreciate that kasi ako si Rockstar, di ba? Ako si Doc G. So, ano meron ka, what you have in yourself, yung strength mo, yung gusto ng tao sa'yo, kaya kanila mahal, you fall in love with that again. Diba? Dati naman, masayang-masaya kang nagsasayaw kasi talent mo yan. Ngayon, nawalan ka na ng gana. Fall in love again with dancing. Diba? Dati gustong-gusto mong tumutugtog. Kasi yan ang talent mo, skill mo. Pero ngayon, ayaw mo na, nawalan ka ng gana. You fall in love again with that. Because skill mo yan core mo yan, binigay sa'yo ni Lord yan. Okay? So ano yung mga katangian natin na hindi mo na minahal ngayon o hindi mo na mahal, you fall in love again with that. Okay? So para alam mo ganito pag na-appreciate mo kasi ulit sarili mo, mag-i-increase yung self-confidence mo. And for that confidence, nagiging mas masaya tayo and mas marami tayong ma-attract na opportunity. Alright? Second po, that you need to fall in love again. Ako tayo may coffee. Second, mga kapatid, fall in love again to your family. Mahalin mo ulit yung family mo. Di ba naalala mo yung bunso nyo, yung kapatid nyo, yung bunso nyo dati, di ba lahat kayo mahal na mahal nyo, apple of dying ngayon, di ba sinasaktan-saktan nyo na lang, di ba? Fall in love with your brothers, fall in love with your sisters again.
yung parent mo, di ba? Mahal na mahal natin mga parents natin. Pag, ngayon, nakalimutan na lang. Parang nasanay na tayo. Hindi na natin ma-express. You fall in love with your parents again. Dok, mahal ko naman. Pakita mo, kapatid, di ba? Pakita mo ulit pagmamahal mo. Alam nyo ngayon, ako talaga, na-appreciate ko si nanay kasi wala na si tatay eh. Talaga, pagdating ko po, kahit, alam ko, may mga schedule, may webinars ako, 10 to 15 minutes, higa talaga ako doon sa higahan niya. Nandun siya. Tinitingnan niya lang ako, tapos tatanong niya agad, nag-TikTok ka ba? Papakita ko yung TikTok ko sa kanya. Paulit-ulit naman, tumatawa siya. Sabi niya, galing-galing mo. So, you fall in love with your parents again. If you have your wife, if you have your husband, fall in love with them again. Mali muli asawa mo. Diba? Naalala mo, dati pinaipaglaban mo yan. Diba? Sabi mo, mamamatay ako sa'yo. Diba? Ibibigay ko lahat para sa'yo. Nandyan ngayon, hindi mo na napapakita. You fall in love again with your family. Alam mo, ano magiging effect niyan? Mas magiging masaya ang bahay nyo. At pag masaya ang bahay nyo, kapatid, ulitin ko, mas madaming magandang mangyayari sa inyo. Mas maraming magandang opportunity mangyayari sa buhay mo. Okay? Fall in love with your family. And third, eto, fall in love with the properties and resources na binigay sa'yo ni Lord. Di ba dati gustong-gusto, eto, para sa ako, guilty ako dito mga kapatid, guilty ako, inaamin ko to. Dati, nung bago si Tera, talagang gustong-gusto ko si Tera, di ba? Yung pong sasakyan ko ngayon. Dati, bawal, ganito, dapat walang nakalagay. Nung mga nakaraang araw, nakikita ko minsan, di ko na napapakarwas. Minsan, ang kalat na. Di ba? Fall in love with that car. Di ba? Fall in love with the property na binigay sa'yo ni Lord. Binigay yung sasakyan. Dati, di ba? Pinagpipray mo yan. Fasting mo pa. Ano pang ginawa mo dyan para mapunta sa'yo yan. Ngayon, wala na. Fall in love with that agad. With that again. So, para, ma-appreciate mo ulit blessing ni Lord. And yung mga properties na binigay sa atin. Di ba? Dati, nananalang ka, Lord, gusto ko magkaroon ng lupa. Ito share ko ulit sa inyo na medyo guilty din ulit tayo dito. Meron akong isang medyo malaki naman na farm, tapos isang maliit lang na lote. So, nung binigay sa akin ni Lord yan, talagang in love ako. Tatamnan, meron pa akong tagapag-alaga. Ngayon, hindi ko na nadalaw, bigla maisip ko na, ay, oo nga pala, meron akong ganito. Di ba? So, ano yung properties na kinalimutan mo na, hindi ka na in love? Baka yung condo mo, nandun na lang, tapos nagre-reklamo tayo. Wala naman income Dok. Kaya wala siyang income kasi hindi mo siya mahal. Diba? Yung apartment namin, Dok, magulo kasi marami ayusin. You fall in love with that again para ayusin natin. Diba? Simple lang naman sa bahay natin, diba? Dati yung bahay na yan, diba? Mahal na mahal nyo yan, diba? Yung room mo, love na love mo, laging malinis ngayon. Ang kalat na. You fall in love again with your room. You fall in love with your garden. Sa lahat ng mga biyayang binigay sa atin ng Panginoon, you fall in love again, okay? So, para, ma-improve mo siya and ma-appreciate mo, sabihin mo, Lord, thank you. Diba? Minsan, hindi tayo nakapag-thank you kasi di mo na siya mahal eh. Diba? Baliwala na lang sa atin, okay? And number 4, 5, pagsabay na natin, fall in love again with your career and your business. Naalala mo, nung una ka pa lang sa career mo na yan, diba? Ikaw yung pinakamagang pumasok, diba? Ikaw yung pinakamabilis magsabit na report. So, ngayon, ilang memo na, hindi ka na pumasok na maayos, diba? Fall in love again with your career. Kaya hindi tayo napopromote eh. You fell out of love with your career. Yung negosyo mo, dati, kahit bumili ka pa ng 5 notebook para lang magsulat ng kung ano-ano sa negosyo mo, talagang lahat ng detalye, alam mo. Ngayon, pinabayaan mo na, kusa na lang lumaki yung negosyo mo, kusa na lang siyang gumalaw, pinagalaw na lang na empleyado mo. You fall in love again with your business, kapatid. Kaya hindi nag-expand eh. Kaya hindi nagle-leverage, kaya hindi lumalaki. Both your career and your business kasi you fell out of love. Mahalin mo ulit. I-renew mo yung commitment mo sa career mo. I-renew mo ulit commitment mo sa business mo. Ipag-pray mo ulit. Sabi mo, Lord, ibalik mo po yung pagmamahal ko. I'm recommitting myself for these 2 things. Right? And last na you have to fall in love again. Fall in love again with the ministry you had before. Di ba dati gustong-gusto mong mag-Bible study? Gusto mong kumanta sa church, gustong-gusto mong magturo, gustong-gusto mong maglinis ng church. No-obsess ka sa maraming bagay. Ngayon, wala na. Kinalimutan mo na si Lord. Di ba? Kinalimutan mo na yung ministry mo sa Kanya. We fall in love again with that. Alam niyo, minsan naisip ko din, sabi ko, nung high school ako, third year high school, sumasama na ako nagba-Bible study. I really love Bible study. Basa ako ng Bible, tagabasa ako ng verse,
Sumasakay lang ako sa likod ng tricycle para lang makasama kay Pastor. Tapos sabi niya, o ikaw ang maningin itong text na to. Tapos hanapin ko na yun. Alam ko na kung saan siya hanapin. So, ngayon, sabi ko, ngayon, meron naman akong time So, I want to go back to that ministry. Bumalik ka doon sa gusto mong ginagawa ng paglilingkod kay Lord. Fall in love with that ministry again. Okay? Alright, so sa atin lahat mga kapatid, baka may nalimutan pa ako, pwede mo idagdag. Doc, eto nalimutan mo, dapat na-in-love din tayo dito again. Okay? Fall in love again with all these things. Alam mo, pag na-in-love ka sa lahat ng mga bagay na to, baka i-stop ka na muna, you will freeze yourself, ma-appreciate mo yan, mas magiging masaya ka, and mas mapapalaki mo yan, kasi yan ang mga unang ibinigay sa'yo ng Panginoon. Stewards ka niya ng lahat ng yan. Family mo, tagapamahala ka niyan. Resources mo, ikaw ang dapat nag-aayos niyan. Career mo, business mo, binigay lahat sa'yo ni Lord yan. Alagaan natin. Okay? Alright? Maraming salamat, and please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW, dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.